Welcome to NASJO Music TV. Arnold Clavio, Nabuking ang matagal na sikreto. Mga kapatid, ito na naman ang ating muling pag-usapan. Pero kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga bagong videos na ilalabas. Naging usap-usapan ngayon sa social media ang uploaded video ni Sarah Balabagan kung saan ibinunyag nito ang tunay na ama ng panganay niyang anak, si Arnold Clavio. Ikwinento ni Sarah na nagkaroon sila ng relasyon ni Arnold Clavio noong 17 years old pa lamang siya. So ayun nga mga kapatid, ating panoorin ang buong detalye sa kwento ni Sarah Balabagan sa videong ito. At nabanggit nga yung pangalan ko doon. So, siyempre po, in respect po sa aking asawa, kay Jun Serrano, siyempre dahil nire-respeto ko po ang aking asawa, so humingi po ako sa kanya ng pahintulot, permission na magsalita para once and for all, may straight, maging malinaw na, sino ba talaga ang ama, no, nung panganay ko, So, kaya ko din po gustong gawin ito dahil naisip ko nga po yung mga anak ko, no. Hindi naman po habang panahon ay buhay ako para sagutin at itama kung ano yung mga tanong at kung ano yung mga haka-haka at mga chismis dyan, so naisip ko po yung mga anak ko, paano pag wala na ako dito sa mundo, no? At tapos hindi ko ito itinama, ikinurek, no? Baka mamaya maging multo pa ito sa mga anak ko para hindi masira yung image ko noon, image nung taong yon, no? Ay itinago ako, kinukupo ako nila Ambassador Roy Sinieres. Ang nakakalungkot, binabaliktad na siya daw yung ama, no? Ang ama po ng panganay ko ay si Arnold Clavio po. Okay? Nagkakilala po kami ni Arnold Clavio noong pong ako po ay nakapiit pa sa Al-Ain Central Jail dahil dinalaw po nila ako doon kasama po si Mr. William Gatchalian. Siya po yung nagbigay na o nag-donate ng $40,000 para sa blood money at kasama po nila doon si Arnold Clavio doon. So doon po unang nakita si Arnold. So naging close po kami ni Kuya Arnold, kung tawagin ko siya noon. At dahil po nung pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, dyan sa Pilipinas, noong August 1, 1996, isa po siya sa nag-cover noong nung kaso ko, nung pag-uwi ko, even sa pag-uwi ko sa probinsya. In fact, naging exclusive pa nga niya yung pong talagang yung sense of humor niya, kahit umiiyak ako, kahit malungkot ako, napapatawan niya po ako. So, just imagine po, no, nagaling ako sa kulungan kung gaano po ako ka-vulnerable noon. Pero hindi ko po i-justify kung ano po naging nagawa ko po. So, in short po, naging close po kami ni Kuya Arnold, kung siya akin tawagin noon. At alam niyo po, siya po yung isang tao na kauna-unang pagkakataon na nagpasyal sa akin, sa Maynila o sa Manila. At siya din po yung kauna-unang tao na nagyaya sa akin manood ng sini, nagdala sa akin manood ng sini sa Maynila. So ako naman po tuwang-tuwa, napakabait naman ni Kuya Arnold, At yun na nga po, hindi ko po, ayun po pala. So marami pa pong kwento pero ayaw ko pong ikwento ngayon, So yun lang po, inaamin ko na si Arnold Clavio po yung tatay ng panganay. At yun mga kapatid, kumpirmado na si Arnold Clavio nga ang tunay na ama ng panganay na anak ni Sarah Balabagan. Sa inyong opinion mga kapatid, ano ang masasabi nyo dito? Paki-comment lang. At huwag kalimutang mag-share at mag-like. At muli mga kapatid, hanggang dito na lang. And thank you for watching. At muli mga kapatid, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong videos na ilalabas.